Di ba? Inaldawal daw, sikat mapampanunod ko. Manikot pa'y dadat, nagamam mo. Oray pa'y kasamot ka, nangiyaw-awan ko. Sikalat at matagtagay ko. Ay na! Naragsakit na nakita ka, rimagsakan na ito'y rehna. Ay na po. O leon nga gastoy mata. Oo. Aha! Nagmayat! Mapantagay session round. Kaya ba? Ang pagnapag-nata, Naglain ka ng dancing! Naglain ng dancing! regnam ganda ito'y regnam. Isorat nagsa